Hi po, sorry po kung madilim. Kasi ngayon po, sorry po, ito po yung slime box ko po. Slime box ko po. Ito po, bigay po sa akin ni Jeva and Kyle from Canada. Ganito po kasi, nag-video po ako ng thank you, tapos yung wala niya po sa akin binigay. Yung nasa LBC pa po kami. Kami po yung punta. Tapos, ayun nga po, yung nag-video po ako, bigla pong parang na-start yung camera ko. So, ayun na, ginawa ko naman po siya slime box kasi maganda din naman po yung pagkaka-cover na. So, yung Jeva and Kyle po, magkapatid po sila. So, open na po natin yung slime box ko po. We have 5 slime. This is not my... Guys, hindi po ito yung buong slime ko po. Hindi po ito, meron po natin 2 slime, 5 slime. Meron po tayo dito water, activator. Ito po, activator. Which is Arial. Ito po yung letter po nila sa akin, papakita ko sa inyo. Babalik ko lang po yung slime. Ay, ito po pa yung other containers. So, babalik ko lang po. Hanggang ko po sa inyo yung i-review nila. Wait lang. Guys, subscribe po kayo sa pangalawang channel ko po. So, ngayon po, papakita ko lang po yung laman kasi yung letter ko sa under po. Nag-video po ako ulit yung slime naman po. So, papakita ko na po sa inyo. Ay, paparinig. Hindi po ito fake, guys. Hindi ko lang sikat yung YouTube channel ko, pero tignan nyo. Hindi pa yung mabasa. Babasahin ko. Look at me from Jeva and Kyle. Look at me. Hi, I know that you are now starting a new channel that one of my favorite. I love your videos from Jeva. Dear Kathleen, hi Kathleen, I'm so sorry if my handwriting is ugly because I'm only 5 years old and I love your videos too. So that, guys. Thank you, Jeva and Kyle. Bye.